Ano, umiyak ni. Ganun talaga po. Mayroon po talagang mabait po sa inyo na nasa likod ng channel ko na laging handang tumulong sa inyo. Ay, iyak si mami mga kawaray. Po kayo umiyak. May sukli pa pala ako, no? Tingi. Tingi? Tingi 5. Ah. Yeah. Mga kawaray, bili tayo ng isang tring itlog at itong konting bigas. May pagbibigyan tayo. May nag-sponsor po kay Nanay Lele. Meron mo dyan? Yo, what's up? Yan na mga kawaray. Yung sponsor mo, madam. Pag-iaabot na natin kay Ma'am Nanay Lele. Ngawit lang ako. Dito lang si Nanay. Mga kawaray, nandito si Nanay. Tatanong. Hi, Nay. May po nagpapabigay sa iyo po ng kunting bigas. May nagpapabigay po sa inyo kunting bigas. Yan po. Tsaka itong itlog. Nag-sponsor po sa akin yan ni Mi. Anong pangalan niyo po? Lily Casas. Lily? Casas. Casas. Anong pinagkakakitaan niyo po, ma'am? Anong pinagkakakitaan niyo po? Ito lang, Sako Bag. Sako Bag. Alay sa kanila. Ilan taon na po kayo? Dalawang mo alay sa school. Ilan taon na po kayo? Ilan taon na po kayo? 86. 86? Ano na pala, ano? 86? Taga saan po kayo, Mi? Taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Iligan. Iligan. Dito sa Manila? Jempels. Nangungupahan po kayo? Oo. 1,000 na nakakami makain na kami nitiga. May nag-sponsor yan, Mi. Pinaabot sa inyo. Ako yung ginawang daan para may abot po sa inyo. Ayan, yung nag-sponsor. Thank you muna lang po yung nag-sponsor. Hindi kasi siya nagpapakilala eh, pero may nagpaabot po sa inyo. Sana po may makatulong dito kay Nanay Lily. Lily po ba? Lily. Oh, Nanay Lily, sana may makatulong po sa yung apo niya. At yan yung nagbinigay. Kung wala kaming binta, wala kaming binta. Ayun lang. Pero yan, malaking tulong na rin yun pangailang araw po sa inyo, no? Ayan, Mi, mayroon kayong konting itlog, isang tray at saka 5 kilong bigas. Oh, Nay, ayun lang po yung itatanong ko yun sa inyo. Sige po, salamat po, Mi. Biso. Thank you po. Salamat po sa pag-interview. Okay, Nay, thank you, Nay. Sana makatulong po yan. Sa mga gustong tumulong, mga kawaray, please lang comment lang sa aking comment section. Maraming salamat. God bless. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Ano, umiyak ni. Ganun talaga po. Mayroon po talagang mabait po sa inyo na nasa likod ng channel ko na laging handang tumulong sa inyo. Ay, iyak si mami mga kawaray. Po kayo umiyak. Ayan, Mi, okay na yan, Mi. Sana may masundan pa yan. Masundan pa po yan. 86 years old po kayo, no? Oo, Running to 87. Sana po may sundan pa po. Binibidyo ko lang to kasi malay mo po may ibang tumulong pa yung tao. Nay, thank you, Nay. At kayo lagi. Yo, what's up mga kawaray? Yun guys, mga kawaray, na ibigay na natin kay Nanay Lily. Sana po pa-share and like and comment sa baba. At gustong tumulong kay Nanay, PM nyo na lang po ako at comment kayo mga kawaray. Sana paki-share to guys yung video na itong ginawa natin. Pagtulong kay Nanay para makabot sa ibang mga vlogger na sikat na pagkaluban si Nanay. Malay nyo po mayroon mag-sponsor sa kanya. Bye bye po, ingat kayo lagi. God bless. Thank you for watching. Bye bye.